start na Good morning po sa ating lahat. Uh, welcome po sa ating Bible, online Bible study. Ah. Uh, share ko lang po sa inyo 'yung aking screen. The host disabled participant screen sharing. Sir, paki-open nga po 'yung ano, 'yung 'yung screen sharing. Ang title po ng ating pag-aaralan ngayon ay ayun nga po. Among us. Uh, ang ating pong pagbabasihan na verse ay matatagpuan po sa John 10. Tayo uh, po rito ay Ah. Uh, The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Ito po yung ating verse na nakaralan. Kung babasahin po natin yung buong uh, buong John chapter ah uh, yung Matthew 9 saka yung John chapter 9 bandang dulo. Na-explain po natin dito ng ating Panginoong Jesus na yung crowd ay mga powerless sheep. Ano po? Explain po rito ni Matthew na nung nakita ng ating Panginoong Jesus na yung mga yung mga tao ay nagkaroon siya ng compassion sa kanila. Kasi yung mga tao ito ay hinaras at naging helpless na parang mga tupa na walang shepherd, na walang pastol ayaw ng Panginoong Yesus na yung mga kanyang mga tagasunod ay maging vulnerable at mga walang direksyon. Ano po, gusto niya na i-empower sila at turuan sila kung paano nila pangalagaan yung kanilang mga sarili. Uh, kaya ito, binigyan ng ating Panginoong Yesus ng bagong impormasyon na, na nandito nga sa John 10.10. Itong mga crowd na ito, mga tao na ito, sila ay naharas at saka helpless at yung kalang buhay ay puno ng mga pangamba at panganib. Ano po? Sila ay naghanap ng sagot, ng meaning ng buhay uh, sa mga tinuturo ng ating Panginoong Heso Kristo. At yung, yung ating Panginoong Heso Kristo ay um, validate naman niya yung mga experiences ng mga taong ito na talagang may may magnanakaw, na may threat sa buhay nila. Pero nag-offer ang ating Panginoong Yesus ng hope. Ano po? Sabi niya, The thief comes only to steal and kill and destroy. Sabi ng ating Panginoong Yesus, I have come that they may have life and have it to the full. Yung day na tinutukoy dito ay yung mga sheep, ano po, yung mga tupa. Nakita po rin ng ating Panginoong Yesus na ang buhay ay may oposisyon at merong evil na gustong uh, mag-intend ng masama sa atin ano po. Kinao ng ating Panginoong Hesukristo ay binigyan niya ng comfort itong mga tao na ito. Kahit na may oposisyon, kahit na may evil, ah explain na ating Panginoong Hesus na may na may buhay na bibigay yung ating Panginoon bibigyan siya ng full and rich lives. At kinuntinyo nga ng ating Panginoong Yesus dun sa verse 11 na sinabi niya na siya yung mabuting pastol. Ano po? At sa kayo po rito, yung ibang mga mga tao, mga crowd doon ay mga winsan walang ano, wala silang spiritual leadership. Hindi ano, sila nakatanggap ng good spiritual leadership. Pero itong sinasabi ng ating Panginoong Yesus ay talagang napaka-appealing dun sa mga yun. Na, kasi yung mga tao dun, panahon na yun, ay talagang desperate na magkaroon ng guidance. Ano po? Ayan, at ito nga, yung guidance na natanggap nila mula sa ating Panginoong Yesus Kristo, yun yung kanilang talagang uh, inaanap. Ano po? So, pinakita po rin ng ating Panginoong Yesus na yung, mga, yung revelation niya ay eh, hindi talaga niya sinabi na hindi niya pinaganda eh. hindi niya sinugar coating walang ganun talagang sinabi niya na may enemy na magi-steal magpapatay mag at mag at magwawasak ano po ito ang binagawa ng ating Panginoong Yesus binigyan tayo ng warning para tayo ay maging ready ano po etong information na to ay hindi para uh, hindi para takutin tayo kundi tulungan tayo na itong lahat ng taon na ito na nangyari ay talagang ganoon pa rin yung agenda ng kalaban natin. Yung mag-steal, mag-kill, at mag-wasak. Sabi po ni C.S. Lewis sa kanyang isang uh, isang article sa isang uh, tungkol dito sa thief at saka sa mga tulong ng mga thief na ito. Uh, dalawa lang daw po yung ano yung dalawang equal opposite errors na pwedeng uh, kabagsakan natin ano po kung ano kung kung hindi tayo magiging maiingat sabi ko rito number one, one is to disbelieve their existence kapag di tayo naniwala na na nag-exist nga yung kalaban na yon eh ano tayo magiging magmulong pa siyempre magmulong pa tayo, pa tayo, pa tayo, pa tayo kapag meron po tayong pag meron tayong disbelief sa existence ng uh, ng Patilip. enemy eh yun babagsak tayo sa kanila at yung pangalawa yung yung maniwala tayo na meron talagang kalaban. At yung magkaroon tayo ng uh, excessive and unhealthy interest. Yun. Malam natin may kalaban pero naging interesado tayo dun sa kalaban. Naging mas interesado tayo dun. Yun yung dalawang pwede kay... natin kabagsasakan kung hindi tayo maging maingat. Una yung, yung hindi nga na kami na na meron na At yung pangalawa, yung masyado tayong naniwala at nagkaroon tayo ng masyadong interest sa kanila. Okay po rito, yung ating Panginoong Yesus ay talagang uh, inintend niya na ma-handle natin yung revelation na yon with true wisdom. O, yung totoong wisdom. Na hindi natin i-ignore yung kalaban, at hindi dapat tayo ma-overpower nito. Ano sabi po rito, yung threat ng kalaban ay totoo. Pero hindi po dapat tayo maging ignorante o dapat maging intimidated nito. Ano po? Sabi po ng ating Panginoon sa John 10, 27 to 29, sabi po rito, My sheep listen to my voice. I know them and they follow me. I give them eternal life and they shall never perish. No one will snatch them out of my hand. My Father who has given them to me is greater than all and no one can snatch them out of my Father's hand. Ayan po. <clears throat> Dito po. Itong sinabi ng ating Panginoong Yesus, hindi rin po dapat natin ito ah... Uh, uh, ma-overwhelm tayo. Kasi sabi po na ating Panginoong Isa sa John 16.33, I have told you these things so that in me, you may have peace. In this world, you may have, in this world, you will have trouble. But take heart. I overcome the world. O, talagang sinasabi ng ating Panginoong Isus ito nakakatakot na na may trouble talaga sa mundo. Ano po? At pero tandaan po natin, tayo po ay nasa team ng ating Panginoon at yung peace na binibigay niya ay talagang maganda sa atin at tandaan po natin tayo ay nasa Panginoon at wala tayong dapat ikatakot. Kaya po rito, paano ba natin um uh, tatanggapin yung revelation na sinabi na ating Panginoong Yesus na may kalaban na gusto pumatay, magnakaw at magwasak. Kailangan po nating pakinggan yung shepherd, yung ating Panginoong Yesus. At sundan natin yung kanyang pamumuno, ano po, yung paglilid niya. Tayo po rito, yung scripture, nagbibigay po ng warning para i-guard tayo sa mga bagay-bagay yung wisdom at saka experience ay may ano may talagang may threat oh, sa, yung tinitreat tayo ng kalaban. Pero ito, meron tayong six things na dapat nating tingnan na ito yung balak na kawin, patayin, awasakin ng kalaban. Number one po, yung yung faith natin. Number one. Sabi po sa Corinthians, 1 Corinthians 6.13, sabi po ay, be on guard. Be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous. Be strong. ah uh, yung sinabi po ni Apostol Pablo rito ay talagang ah uh, pinapatunayan niya na yung ano, yung yung ano natin, na yung faith ay talagang dapat anahin natin. Na sinasabi rin po ng ating Panginoong Yesus na eto, kailangan natin itong i-protect. Ano po? sa po sa Santiago 1, um verse 1, uh, chapter 1, verse 6. But when you ask, you must believe and not doubt. Because the one who doubts is like a wave of sea, blown and tossed by the wind. sa po rito, yung faith natin kapag hindi natin pinangalagaan, ay uh, subject to changing situation. Ayan po, pag, pag nagkaroon ng sitwasyon, maaring umaba yung level ng faith natin or ma-change of heart tayo. Nagkakaroon tayo ng ano, paiba-iba. Kaya dapat talagang protektahan po natin yung ating faith. Alam po ng kalaban na without faith, it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Yung po yung sabi sa Hebrews 4.6. Ano po? Kaya talagang dapat nating uh, pangalagaan yung ating pananampalataya at tayo manalangin. Gaya ng sinabi ng mga apostol dun sa Lucas na increase our faith, sabi po nila. Dagdagan yung aming uh, pananampalataya ang, kal ang kalaban po ay kaila uh, gusto po niyang gawin ay ano tayo incapacitate ano po spiritual incapacitate ano po yun yung gusto ng gawin ng ating kalaban gusto niyang i-weak, uh, gawin tayo pahinain tayo at destroy destroy yung ating faith ano po sa ating buhay ano po point yung number one number two po na gustong sirain ng ating kalaban yung mga relationship natin yung yung uh, ginagawa ng kalaban natin ay gusto niya na i-isolate tayo. Ano Pag-isolated tayo, marami tayong isip ng mga sasama. Eh. Minsan ganun. Ano po? Pag ina-isolate niya tayo, i niya tayong ito, itong pandemic na to. Sa itong ano eh, sa itong uh, parte na ina-isolate tayo, di ba nga, social distancing, bawal lumabas, uh, inihiwalay tayo sa mga sa mga relationship natin sa ating friends minsan sa mga mahal sa buhay ang gusto pong kala, ang kalaban ay destroy yung community natin kung saan meron tayong pag-ibig na merong nurturing encouragement at saka blessing ano po yun po yung gustong ng kalaban Kaya sabi sa 1 John 1:7 but if you walk in the light as as he is in the life we have fellowship with one another and the blood of Jesus his son purifies us from all sin gusto po ng kalaban na tayo ay maging mag-isa gagamitin niya yung offense yung anger yung pagkakahiwa-hiwalay pagkakawatak watak at yung pride para yung fellowship natin sa isa't isa ay mapangkano mahiwalay tayo sabi nga po sa sa Ecclesiastes chapter 4 verse 10. Though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken. Pag mag-isa ka lang, madali ka ma-overpower. Yung dalawa, sabi, pwede nilang ipagtanggol yung kanilang sarili. At yung tatlo, tatlong strand, parang yung lubid. Tatlong strand ng lubid, eh, hindi agad-agad mapuputol po yung kong sabihin dito na dapat tayo ay, ay yung relationship natin kailangan nating patibayin. Na po. Ang gusto po ng kalaban, tandaan po natin ay yung healthy spiritual relationships. Yan. Ayaw po ng kalaban yung marriage, ayaw ng kalaban yung family, ayaw ng kalaban yung friendship at yung fellowship. At gumagawa siya paghapon magdamag para i-separate tayo sa isa't isa. Sabi po rito, the thief is a fine is fine with unhealthy, destructive, and controlling and abusive relationships. So, gusto po ng kalaban yung mga sirang relasyon. Ano po? Uh, sabi po rito, just as we should be careful not to isolate ourselves, we should be careful that we, we are focused our intentions and affections. Ayan po. Sabi po rito, above all else, guard your heart for everything you do flows from it. Ayan, sabi ko nga po dun sa Proverbs 4.23. Yun nga, yung heart natin, bantayan natin kasi lahat ay dumadali mula doon. Sabi po rito, God can heal broken relationships. But avoiding them when we see them developing in our lives is wise. Ayan po. Yung relationship, na kahit anong relationship yan, nasira man yan, kaya ang ihil ng ating Panginoon yan. Kaya kapag nakita natin mayroong naglalamat, ayan, kailangan uh, i-avoid natin yon yung lamat. ayon, fix na natin agad. Uh, lapit natin sa ating Panginoon. Pangatlo na nanakawin, sisirain at wawasakin sa atin ng kalaban ay yung peace natin. Tayo po rito, siyempre pag natanggap natin yung peace, eh hindi naman palaging peace na eh. Eh, kailangan natin itong i-require, uh, i-maintain. Required na i-maintenance yun. Parang yung mga sakit natin, pag may sakit na tayo, kailangan ng maintenance. Parang yung peace din, kailangan din ng maintenance yan. Sabi po sa 1 Peter 3, chapter 11. Kami po ito, whoever would love life must turn from evil and do good. They must seek peace and pursue it. Sabi, they must seek peace hanapin yung yung kapayapaan and pursue it. Hindi lang sabing ano, hanapin and kailangan i-pursue din. yung yung mga uh, yung, yung mga kalaban ng kapayapaan ay kailangan daw ng ano ng diligence ano, para mapaalis 'yon. Favorite little battles may occur in our minds. Sa isip natin madalas naglalaban-laban yung mga yun yung sa peace yung enemies ng peace at saka yung peace natin sa, sa struggle yan. Madalas 'yan sa sa isip natin nag ano, naglalaban-laban. Pero sabi po dito ni Pedro ay kailangan ipurso natin yung peace natin ayan. Na sabi ni Pedro eh do not be anxious about anything but in every situation by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Ayan, sabi po rito, huwag tayong maging uh, anxious. Huwag natin tayong ma, ma bahala sa anumang bagay. Yung mga request natin, ilabit natin sa ating Panginoon. Sabi niya rito, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Ayan nga po. Yung peace na binibigay na ating Panginoon, ibibigay niya sa atin yon kapag tayo ay nanalangin sa kanya. Kaya huwag tayong um, panghinaan ng loob at uh, kailangan po natin manalangin lang po tayo. Sabi po rito, pursue peace through prayer. Ayan nga po. Kailangan talaga natin na manalangin tayo ng manalangin. Yung petition natin sa ating Panginoon na tayo protektahan sa lahat ng bagay. At including dun sa pagkatake ng kalaban. Pang-apat po na uh, um, sa akin ng kalaban ay yung ating destiny. Sa po rito, sa Ephesians 4.10, For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. Kadalasan po, Kadalasa po nakakalimutan natin na yung kalaban ay, ang gusto ng kalaban, ay wag natin gawin yung mga bad guy na gustong ipagawa sa atin ng ating Panginoon. Minsan nga, ganun ang nangyayari na masyado tayo naging abala sa mga bagay-bagay dahil -bagay, sa kaabalahan natin ay hindi natin nagagawa yung gustong ipagawa sa atin ng ating Panginoon. Ah, isang ano ra palatandaan na gumagawa tayo ng magagandang magagandang bagay para sa ating Panginoon ay yung kalaban ay dumarating na may na, na pinapersa tayo na para nagiging threat tayo sa kala sa anong niya sa, sa kawan niya. Ang ang magandang balita ay yung ating Panginoon ay kasama natin, nasa likod natin siya. Kaya pag may ginagawa tayo ng magandang bagay, huwag kayong matakot. Ano po? Ay po rito sa Psalm 34 verse 19. The righteous person may have many troubles. Ayan. Yung mga matawid. Ayan. Meron troubles talaga dumarating yan. But the Lord delivers him from them all. Ang ating Panginoon. Ayan. Siya yung magliligtas sa atin. Doon. Wala doon sa mga troubles na yan. Kaya tayo dapat malalangin doon tayo po ay dapat makinig sa Holy Spirit at uh, sundan natin yung kanyang pag-guidance. Uh, uh, yung destiny natin, i-work out natin yung one step at a time. Sabi po sa Philippians 4.6, being confident of this, that He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Parang yung isang kanta na ano yung nagsimula sa atin ng magandang bagay, ng good works, ay hey, uh, tutulungan tayo na makomplete natin yung... Uh, tayo po rito, be intentional about how you spend your time and the decisions that you make. Ano po? Intentional. Talagang hindi lang dapat sadyain natin maging ano tayo tao dito. Um, yun ang talagang maging intention natin na yung ating mga bagay-bagay na ginagawa natin. Hindi lang out of uh, consequence. Hindi intend natin. Kailangan gawin natin deliberate kung, kung, ba, ano ba, ano ba yung ano natin, paano natin gagamitin yung ating mga oras at yung mga desisyon natin. Kailangan natin isang guni yun sa ating Panginoon. Yun, yun ang dapat talagang gawin natin. Kung gusto nating yung destiny natin ay hindi mawasak or maagaw nung kalaban. Number number five na gustong nakawin ng ating kalaban ay ito. Itong ating joy. Ito yung ating joy. Sabi po sa James 2 to 3. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Sayo po, sabi po dito, yung pag-decide natin na mag-respond dun sa trials ng may kagalakan ay nagde-develop sa atin ng perseverance ano po, sa ating karakter. Uh, tayo ay nagiging joyful na uh, habang kinoconsider natin yung mga mga ano natin, mga trials natin we joyful tayo sa pag-consider noon at pagpili ng joyfulness. So ito, yung joy na yon ay hindi dapat shallow. Hindi shallow yon. Hindi po yun basta-basta um, na mababaw lang dapat. So, ito, yung sinasabi rito na joy ay yung yung ano, oh can mean the opposite of demonstrative exuberance. It, it can indeed mean cheerfulness but it can also mean candlelight. Ayun po. It is understanding that all will end well. Yung lahat ng bagay ay magtatapos sa maganda. All, all will end well. And the happiness that accompanies this belief can manifest in non-demonstrative joy. Another way to say it will be chilled out, not irritated or annoyed or fast. -framed. Sabi po rito, yung joy and hope ay talagang magkatali yan. Ano po? Because joy is born of trust and expectation. Dahil rin. And a strong belief in God's goodness. Ayan po. Talagang naka, ano, doon, naka magkasama talaga yung joy. Yung hope. At saka yung joy. Sila ang dalawa. Dahil po. Posible lang yung joy na matanggap natin kung tayo is secured about yung future natin at dun sa yung promise ng ating Panginoon. Kailangan po natin protektahan yung hope natin at saka enjoy kasi yun yung gustong nakawin sa atin ng kalaban. Gusto niyang uh, madiskaril yung yung mga yun. Ano po. Ginagamit ng kalaban yung trials uh, na para mawala yung joy sa atin. At gusto niya na uh, gusto ng kalaban na yakapin natin yung misery ano yung uh, misery sa Tagalog, uh, yung paghihirap, pagdurusa. Ang gusto ng kalaban ay gusto ng kalaban ay yung tayo ay mag-grumble. Criticize natin yung kalaban natin, yung ano, natin yung mga bagay-bagay at tayo ay magreklamo. Nang gustong gawin yung kalaban. Kaya pag nagano tayo, pag nag-consider tayo, kailangan yung mga negative reaction. Yun, i-ano natin i-reject po natin yun. Kasi yun yung magtatanggal sa atin ng joy sa atin. And lastly, yung yung gustong nakawin sa atin ng kalaban ay yung ating health. Ano po? Health. Sabi sa 3 John 1 to 3, 1 verse 2. Ay po rito. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you even as your soul is getting along well. Ayun po. Sabi po doon ni, ni Juan na ano po. Sabi po rito na na uh, yung ating Panginoon na gusto niya tayo na i-bless with health. But sometimes we forget that there is a spiritual battle against our health. Nakakalimutan makakalimutan natin na may uh, spiritual battle din dun sa kalusugan natin. The enemy doesn't want us to be healthy. Yung kalaban, eh, ayaw tayo na maging malusog. Kasi, ah, uh, siyempre, pag tayo, makakagawa tayo para sa aming Panginoon. Yung illness at saka injury, ah, uh, yung pagkakasakit, eh, makaka -diminish makakabawas dun sa kaya natin gawin para sa ating Panginoon. Tayo po rito sa Luke 12, uh, Luke 12, 6-7. Are not five sparrows sold for two pennies? Yet, not one of them is forgotten by God. Indeed, the very hairs of your head are all numbered. Do not be afraid. You are worth more than any, more than many sparrows. Ayan po. So po na ating Panginoon na na talagang maging malusog tayo. Gusto niya na nagki-care siya sa ating katawan, sa physical well-being natin. Eh, sabi niya rin sa Proverbs 4:20 to 22. My son, pay attention to what I say. Turn your ear to my words. Do not let them out of your sight. Keep them within your heart, for they are life to those who finds them and health to one's whole body. Talagang gusto ng ating Panginoon na isik natin yung righteousness niya. Ano po? At yun nga, magbibigay yun ng health sa atin. Ano po? Tayo po rito, yung obedience sa ating Panginoon, magbibigay ng good health. Gusto ng Panginoon na protektahan natin yung ating health by taking care of our bodies. Tayo po rito ng ating Panginoon sa Corinthians Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Kaya talagang dapat nating pangalagaan yung ating sarili. Uh, kapag tayo inaunawaan natin na yung kalaban ay talagang gusto tayong sakta physically. Uh, kailangan po natin na talagang pangalagaan yung ating health, yung ating buhay. Kapag meron tayong health problems, we need to take initiative to address these physical issues. Pero hindi lang physically, spiritually. Ay po rito ni James, Is anyone among you sick? Let them call the elders of the church to pray over them and anoint them with oil in the name of the Lord. Kung Sakit nga, sabi ni James. Ipapanalangin e e natin yung sa mga church elders. Tabi po rito, prayer for illness or injury maybe uh, should be standard for God's people. Hindi lang gamot yung kailangan natin. Kailangan din prayer. Sabi nga, maging standard po natin. Kailangan natin yung prayer para sa ano. sabi po rin sa Psalm 107, Then they cried to the Lord in their trouble. He saved them from their distress. He sent out His word and healed them. He rescued them from the grave. Ay, Purito, kailangan maging, ano tayo, maging, uh, kailangan maging self-involved tayo. Kailangan isik natin sa prayer yung, sa prayer natin yung health natin, ano po. Ipanalangin po natin din yung health natin. Therefore, this should be our first line of defense against the enemy's ploy to do us physical harm. Yung yun ang gusto ng gawin ng kalaban natin na talagang ano po na sirain, wasakin at magnakaw sa buhay natin. At uh, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung itong itong Among Us. Ano po? Ito pong Among Us ay isang sa, sa Google Play Store. Ayan po. Uh, nakita ko po siya at nakita po siya number one po siya sa sa charts. Ano po? Number one po siya sa charts. At kaya na-curious ako kaya in-install ko po siya. At ayan po. Sinubukan ko po siya na laruin itong Among Us. Siyempre, nung una, um, hindi ko alam laruin siya. Uh, kaya, tinesting ko muna, nag-online game ako. At, siyempre, hindi ko po kabisado yung laro. Kaya, natalo ko nung una. Tinignan ko po yung how to play at saka yung pre play. At, nalaman ko po yung paano talaga yung objective ng laro na to. Sabi po rito, Among Us is a game of teamwork and betrayal players are either crewmates or an impostor. Ah, uh, dito po, dalawa lang po yung pwedeng maging ano mo, uh, maging crewmate ka or impostor. Ayun po. Ah, uh, pwede pong laruin siya ng apat hanggang sampung tao online. O pwede rin sa local Wi-Fi. Ayun po. Pwede rin. Uh, and ito po yung paano laruin siya. Pwede yung joystick, pwede yung touch, Nasabi po rito na pwedeng idagdaga uh, sa paglalaro na to, pwedeng mag host ka, uh, pwedeng online, o pwedeng public yung game mo or private. Ano po? Na pwedeng maraming task na gagawin, pwedeng mas pabilis na lumakad, mas maraming impostor, hanggang isa hanggang tatlong impostor ang pwede. At mas change po yun ng settings sa mga iyon Ano po? Pwede rin pong uh, i-kick yung mga players na rude at saka nag spam ano po. And yung mga player po ay may map, ano po, may map na sinusunod at yun nga, pwede nang gamitin para ma-navigate yung lugar na yun. Ah, uh, yung crew, ayan, yung crew mix. Ayun po. Ang mga ano nila, ang mga uh, task na gagawin Siyempre, meron po silang task na dapat gawin kasi nga shift ka ano, na yun. Uh, kailangan ma-fill up nila yung gauge nung ano, nung ng ano na yun. Kailangan mapuno nila yon by completing mga task. Ang pwede lang gawin din ay uh, react to impostor sabotage. Um, ang ginagawa ng, sa, ng impostor ay Nisira yung reactor, tinatanggal yung oxygen level, sinisira yung communication, sinisira yung mga ilaw. Ah, uh, itong crew, pwede silang mag-emergency meeting kapag nakita nila yung impostor. Pwede rin nila lang um, report yung mga namatay, red dead bodies. Pwede rin lang mag-check sa admin uh, at saka dun sa security kung makita, para makita lang yung CCTV. Ayan po. Ito naman po yung impostor ay ang mga ano nila objective nang uh, ng ay balik po natin ang objective po ng ano nung crew ay mapuno po yung ano yung task task bar o kaya ma-discover nila yung mga impostor Yung so, mga impostor ang ano nila ay patayin yung mga crew ano po pamperes lang makita dito bakay maki blend dun sa crew Pwede silang pumasok sa mga ventilation. Pwede silang mag-pretend uh, na ginagawa nila yung mga task. Pwede lang isabotage. Sabi ko nga kanina yung mga ship. Yung ship. At i-confuse yung mga crew. Pwede rin lang isara yung mga pinto. At yung nakalas. Eh, pwede lang silang ano, mag umatay ng mga crew. Yan. Yung po yung, yung mga ginagawa ng impostor. Ah... Uh, ito po ay ayan nga po. Kapag pag magkakaharap kayo naglalaro eh, ito. Naalala ko yung pag nagkakaharap na naglalaro. Yung game namin nung nung bata pa kami na yung hahanapin yung magnanaka ay uh, yung yung killer pala ay nahanap ng killer tapos may pulis. Tapos may mga iba't ibang mga profession na po. Pag kinindatan ka nung ng killer, patay ka na. Pero pag nakindatan ng killer yung pulis o nakita ng pulis nakamindat yung killer, eh huli na tapos na yung game, ganun. Dito po, ah uh, bawal magsalita kapag magkakalapit kayo. Pero kapag online kayo, and ah uh, sabi po rito, if a player is killed by the impostor, they cannot talk until the game ends. Ayun po. Go still render assigned task while uh, working towards a possible crewmate's win. Ayan po. Uh, pag namatay ka dyan sa ano na yan, sa, uh, sa game, uh, pwede magiging ghost ka. Pwede mong gawin pa rin yung mga task mo or uh, tumulong ka sa mga pag, sa pagpuno ng taskbar. Pero pag ikaw naman yung crewmates, ikaw naman yung impostor. Pwede mo rin mag-sabotage. You Pero hindi na pwede mag-kill pag, naging, pag napatalsik ka na. Ayan po. Sabi kapag may nag-report daw ng, ano, ng, bad, ng mamatay, isang body, namatay, dead body, or nag-call ng emergency meeting, pwede lang discuss dito. Merong chat doon sa, ano na to, sa game na to. Kung ano yung alam nila doon sa imposter, Sa impostor. Sa impostor. <clears throat> Pwede sila mag-usap-usap kung ano talaga yung kung sino yung inisip nila impostor. At kapag nagkaroon na sila ng, uh, ng enough information para ma-determine kung sino yung yung impostor, eh um, uh, pwede lang pagbotohan. Ano po? Ayan. Yung mga ghost or yung mga namatay na ng mga roommates, hindi sila makakasama sa group chat. Makakapag-chat sila pero hindi nababasa yun ng mga buhay pang crewmates. Mga impostor ay puprove nila na sila ay walang kasalanan or akusahan nila yung iba pang crew member na siya yung impostor. Ano po? Yan po, may chat room sila, gano'n. Yun nga, yung discuss nila at pagkatapos ng nila mag-discussion, ay eto na, magkakaroon na sila ng botohan. Kung sino man yung magkakaroon ng majority votes, yun yung ma-eject sa sa ship. Ano po? Pwede naman pong i-skip yung voting kung hindi pa nila talaga kilala kung sino yung ano yung yung impostor. Ano po? Dito po, pag naglaro ka niyan, ayan. Sasabihin na crewmates ka or isa kang impostor. Ano po? Ayan. Sasabihin ko si, kung sino ilan mo yung impostor doon. Dito na ano ko lang po na sa buhay natin ay parang ganito yung sinasabi natin ng Panginoong Hesus na yung sa buhay natin may impostor. May mga may mga crewmates, may impostor na may impostor na gusto mag nakaw, magwasak at pumatay. Ano po? kailangan maging aware tayo. sabi ng ating Panginoon na meron. Meron at merong kalaban. Pero sabi ng ating Panginoon, meron tayong uh, meron siya, andyan siya. Andyan siya. Siya yung mabuting pastol. Siya yung magbibigay sa atin ng ng buhay na ganap at kasiyasiya. Ang ating Panginoon Mag-trust lang tayo sa kanya. Ang ating Panginoon, sabi nung sa Psalm 12, 1-7. The Lord will sa akin. Nawala ang sounds mo, Brother Patrick. Naghang siya. Narinig niyo po ba ako? Ngayon wala siya. Ayun po. Medyo nawala lang po ako. <laughs> nawala po yung, ano. Ayan. Uh, ayan po. Talagang yung ating kalaban ay gumagawa ng paraan. Ano? <laughs> ayan, nalobat po kasi yung laptop ko. Eh? Ayan. Gumawa ng paraan para ma-destroy, steel and kill. Ayan. Kaya dapat talaga maging ano tayo, maging aware at maging handa tayo sa pagsugod uh, sugod ng kalaban. Ah, uh, ayun po, yung sinasabi ko nga po kanina na kailangan lang tayong magtiwala sa ating Panginoon uh, para kasi yung Panginoon yung ano eh, yung talagang magpo sa atin sa mga yan. Binibigyan niya tayo ng hope, ano po? Na talagang ah uh, poprotektahan niya tayo, may nakahandang mabuting bagay sa atin. Kailangan lang natin na mag-trust sa kanya. Huwag lang tayong maging passive sa mga sa mga nakikita nating mga pagpatay, pagwasak, pagnanakaw. Kailangan lang tayong maging vigilant at kailangan nating talagang magtiwala sa goodness ng ating Panginoon at, at yung kanyang faithfulness sa mga promises na binitawan ng ating Panginoon. Po. Kung meron po kayong gustong idagdag or share sa ating uh, sa ating pag-aaral, eh, ito na po yung right, Maraming salamat, uh, Brother Patrick, sa iyong uh, ginawang uh, research at uh, pagtuturo sa umagan nito. Uh, tunay na ang kalaban natin, walang dilit iba kung hindi yung kalaban ng Panginoon din. Ano? Magbuhat nung nang panahon hanggang ngayon, yun ang kalaban natin at kalaban ng Uh, Nawala si Pastor. Yeah, Panginoon, po. ano? Alright. Uh, makikita natin dito yung ugali ng uh, Umina, po, kalaban natin. No? volume. yung kalaban natin ay uh, siya ay nag no? Mandaraya. Okay. Uh, dinadaya niya yung isip ng ng tao dinadaya niya yung ating uh puso dinadaya niya yung ating kaluluwa uh, okay so yun ang ugali ng jablo, ng kalaban natin ano ng masamang espirito at uh, may pagkakatao na yung masamang espirito he wants to overpower us okay He wants to overpower us. Kaya nga mayroon yung tinatawag na, na demon possession ano? o evil possession. Kasi gusto niyang i-overpower at makapaghari doon sa katawan nung, ng tao. No? At sa banal na kasulatan makikita natin yan. Mayroon nga ba diba, sa sementeryo ay uh, yung inaalihan ng, ng ng Diablo ay uh, talagang nung makita ang Panginoon, eh, kinakailang ano, uh, nakiusap siya. No? Nakiusap siya na sana'y uh, hayaan siya o bigyan siya ng permiso na pumunta doon sa mga baboy. At doon nga sa, sa, mga baboy, uh, lumipat yung masamang espiritu. Okay? So, yung yung pandaraya ay talagang ugali ng diablo. Uh, gusto niya talaga siya yung maghari sa lahat, hindi lang uh, sa sa mundo kundi sa ating mga katawan na tayo naman ay nilikha ng ating Panginoon. All So, hindi lang siya mangdadaya, siya rin ay mananakit, ha? papatay, no? kaya nga nagkakaroon tayo ng mga pagkakasakit no ay dahilan din sa uh, kagagawan ng jablo for example na lang itong covid-19 very clear na ito ay uh, hindi by nature ano ito ay nilikha sa isang laboratorio sa China at iti proven sa investigasyon ng Amerika no na ito'y ginawa nila, itong virus na ito, upang sa ganon ay uh, ilagay doon sa mga bansa na kung saan ay kalaban ng, ng China. No? Tingnan nyo ngayon ang statistics kung saan mas maraming uh, tinamaan tung COVID-19 virus na ito sa Amerika. So, sa top 20, wala na yung China. Okay? Kaya makikita natin dito na talagang ang Jablo ay talagang nakikialam sa buhay ng tao na nanakit, no? Umapatay, yan ang yan ng kanyang trabaho. At siyempre pa kamukha nung ilustrasyon kanina ni Brother Patrick, Uh, nasa gitna natin niya, kamukha yung nangyari nyo, Yung COVID-19 na yon ay, ay, ginawa ng mga impostor no? sa kalagitnaan natin. No? Alam naman natin kung sino yung mga ito. Sila yung nanakit. Okay? At ano ang nangyari? Anong resulta? No? Ay, it separates us. It divides us. It isolates us. No? So makita natin ngayon, hanggang ngayon, no? ilang buwan na tayo. Meron tayong mga physical distancing o social distancing. Okay? At maraming mga simbahan ang nagsarado, kung di man lahat. Ano? Nagsarado ang mga simbahan at marami ang mga mananampalataya na tumigil sa kanilang pananampalataya. No? Hindi niya ba napapansin yon? ha? sa kalagitnaan natin, even our churches, ha? ay nalumo, nang hina ang pananampalataya ng ating mga kapatid. Ito yung isa sa bunga ng ginawa ng Diablo. Hmm? Kumbaga, nagtatagumpay yung Diablo kung ganun. Ha? Sapagkat inihiwalay tayo ng Diablo sa paglilingkod at sa pananampalataya sa Diyos. Hmm. Ikaw kapatid, ikaw ba ay uh, victim, rin ng, ng diablo? Okay. Nahiwalay ka ba sa pananampalataya mo sa pagsamba sa ating Panginoon? Okay. Maraming ganyan. Ang mga bunga o aftermath nito, makikita nyo. It's very clear, no? atingnan uh, tingnan natin, ha? Ah. Uh, maraming mga simbahan, kundi man lahat ay nagsarado. Nag, yung aking in-interview nung isang gabi sa Amerika ay nagsarado din ang mga simbahan. Ha? Ah. At uh, yung iba naman nagpapatuloy pero sa mga parking space nila. Okay? So, tingnan po natin. Ang, ang ating pong mga uh, paaralan nagsarado ah nagsarado oh. merong mga o oh, mas marami din ang hindi nag-enroll sa paaralan alam naman natin 'yan may mga statistics dyan. so yung yung gawa ng Jablo ay talagang uh, nagtatagumpay ngayon maganda itong ini-remind tayo sa pag-aaral na ito ni Brother Patrick upang sa ganon ma-challenge tayo na ma-revive yung ating pananampalataya sa Diyos ha yung ating pananampalataya sa Diyos yun lang ang ating uh, panlaban no sa ating Panginoon of course yung salita ng Panginoon ng banal na kasulatan kaya nga kahit tayo ay uh, lockdown pandemic patuloy tayong sumasamba patuloy tayong Uh, nag-aaral na salita ng Panginoon. Tingnan nyo, nung tinukso uh, ni, ng Diablo, si Heso Kristo, ang palaban lang, lang ni Kristo ayang hmm, ay ang salita ng Panginoon. Tingnan nyo, ang, si ang Diablo, binabanggit din niya o ginagamit niya ang salita ng Panginoon sa kanyang sariling kapaburan. No? Pero ang Panginoong kristo tunay at wagas, ginamit niya ito upang itanyag ang kalooban ng Panginoon at alam natin ito sa sa New Testament na nagtagumpay ang Panginoon sapagkat ang salita ng Panginoon ay buhay sa kanya at kanyang ipinanlaban sa diablo so ganun din ang challenge sa atin sa sa umagang ito no yung ating pananampalataya pananampalataya ay maging buhay at ang salita ng Diyos ay ating patuloy na ipamuhay, pag-aralan. Ano? Uh, kahit marami na tayo na pag-aralan, patuloy pa rin nagpapahayag ang Diyos ng kanyang uh, milagro, ng kanyang kalalwatian kapag ka tayo nag-aaral ng kanyang mga salita. At siyempre pa, yung pag-ibig. Kaya na kailangan maging buhay, ang pag-ibig sa atin sapagkat itong pag-ibig na ito ang siyang tutulong upang maging matatag ng ating pakikipagrelasyon sa ating kapwa at sa ating Diyos. At kung mayroon tayo ng itong mga ito ng, ng, ng pananampalataya, ang salita ng Panginoon, magkakaroon tayo ng ng uh, pag-ibig, ng, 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 ng joy, ha? at yung pag-asa ay nasa ating mga puso. Ano pa? Anong kailangan natin gawin? Pinailala sa atin na tayo ay manalangin. Manalangin sa lahat ng pagkakataon. No? Maging tayo man ay malungkot, naharap sa mga krisis, maging tayo man ay masaya, dapat ay manalangin tayo. Okay? Hindi lamang yon, kung minsan nakakaligta natin yung fasting, puro feasting tayo, no? Yung fasting ay nakakalimutan natin. Ano ba yung fasting? Siyempre yung hindi pagkain at uh, nakapokus lang tayo sa salita ng Diyos, sa, sa pananalangin sa ating Panginoon. Okay? Maybe sa uh, susunod ay pag-aralan naman natin yung yung fasting ano yung fasting po hindi diet ano Iba yung diet. Yung diet eh, ang, ang focus mo dyan para uh, sumeksi ka, kaya maging malusog yung uh, katawan mo. Pero yung fasting, iba. Uh, nagpa fasting ka, ibig sabihin, hindi ka kakain. At ang focus mo ay maging malakas ang iyong espirito. Magkaiba po ang focus niyan. And then of course, bilang mga Kristiyano, we have to have rightful actions uh, Uh, rightful actions na kung saan ay matatanyag ang ating Panginoon. Kung kayo na kailangan itaboy, iwanan ang gawa ng Espiritu, ka kailangan gawin natin ito no? sa ating buhay upang mag, uh, magtagumpay ang ating Panginoon. Yeah, baka may gustong sharing iba mga kasama natin. Pero po ba kayong gustong i-share? Alright, kung, kung wala na, ay uh, bigyan natin pagkakataon si Brother Patrick sa huling huling pangungusap. Ah, uh, Ayun lang po, bali, nung nakita ko nga pong number one yung laro na yun eh, parang nakakabahala po na parang training ground po ng ano yun ha. Training ground po yata ng magiging impostor yun. Yung laro na yun, na ano po. Baka yung laro rin na yun ay ginagamit ng Diablo para para nga, maging effective siya sa pagkuwasa, pagnakaw at pagsira. Kaya ano po, maging ano rin po tayo, maging vigilant po tayo sa mga bagay-bagay, gaya sa mga laro na yan. At ML nga po, pagpatay yung sa ML na po. Ayan. Kaya talagang dapat po ay maging vigilant tayo sa mga ganyang bagay. At i-warn po natin yung mga mga anak natin, mga natin, tungkol sa mga ganong mga games ano po, na nagtuturo kung paano humatay or ano. May mga mga momo challenge, mga iba-iba pong mga mga apps na nag o joke na gumawa ng masama. Parang ganun. Kaya talagang maging ano po tayo, maging wari po tayo. At saka talagang isik po natin yung guidance ng ating Panginoon sa lahat ng bagay. ah, uh, kasi siya yung talagang magpoprotect sa atin sa mga ganitong mga pag-atake ng masasama. Good morning po sa ating lahat. Yan. Uh -oh yung ating uh, talaka talakayan ngayon at uh, nawa po ay uh, nawaan natin itong ating uh, alagayan bilang mga mananampalataya sana ay wag masumpungan na mukha sa game na 'yon wag masumpungan na impostor tayo <laughs> kundi tayo yung mga mananampalataya sa ating uh, Panginoon at mapatunayan nga lang natin yan, kapagka yung ating mga gawa ha, ay hindi para sa ating sarili, kundi sa ating Panginoon. Okay. Hilingin natin si uh, Atilira sa uh, isang panalangin, tapos sa huli ako. Atilira, ganyan lang. Sige po, tayo manalangin kami Diyos, daming amang makapangyarihan sa lahat. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong banal na pangalan sa umaga na ito. Salamat sa pagkakataong binigyan mo sa amin upang kami po ay makapag-aral po ng iyong mga banal na salita. Maraming salamat po sa kay Patrick na patuloy na gumagawa Panginoon ng mga, ng ginagawa Panginoon ng kanyang gagawa upang maipahayag Panginoon ang mga banal na salita. Tunay nga po Panginoon na sa mundo ito Panginoon ay maraming kalaban, maraming mga impostor Panginoon na patuloy na sumisira Panginoon sa aming pananampalataya, sa aming relasyon. Sumisira sa nagbibigay ng distraction. Pinahihina Panginoon ang aming mga katawan. Subalit, ang alam po namin ikaw po ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at lagi kang nasa amin kung wala ka po sa amin wala po kaming magagawa kung wala panginoon ang iyong pagmamahal sa amin ang iyong pag-ibig masisira panginoon ang aming mga pananampalataya titiwala po kami panginoon na hindi mo kami iiwan hindi mo po kami pababayaan ngayon po panginoon ay mayroon natin ang kalaban. Ang bagyo, sana po Panginoon, ingatan mo po kami. At ilayo kami, Panginoon, sa anumang mga kapahamakan. Panginoon, salamat sa aming pastor, Panginoon, na patuloy na gumagabay sa amin. Sana po, Panginoon, ingatan mo siya. Palakasin mo po, Panginoon, at ang kanyang pangatawan. At lalong patibayin, Panginoon, ang kanyang uh, pananampalataya, Panginoon sana po ay tulungan mo po kami ma-overcome ko ano man Panginoon ang dulot ng kalaban. Patibahin mo po ang aming mga pananampalataya, patibahin mo ang aming mga lupang mga pangatawan. At patawarin mo po kami Panginoon kung kami Panginoon ay nagdududa nagkakaroon ng pagdududa Panginoon sana po Panginoon pataw patawarin mo po kami at patuloy mo po kami palakasin, patatagin ang aming mga pananampalatay. Ito po kami dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Patuloy po tayo sa pananalangin sa Panginoon. Lord God, we magnify and glorify your name. Salamat po sa pag-aaral namin. Sa umagang ito, ikaw ang gumabay sa amin. Salamat sa ikahi, sa aral. Salamat sa panguna ni Brother Patrick. Dalangin ko namin O Jos, patuloy mo siyang bigyan ng kalaman, karunungan, ng kalusugan upang sa ganon patuloy siyang maglingkod sa iyo. Lord, aming nilalapit sa iyo bawat isa na saanin nakasumpong ng pag-asa at uh, lalong tumatag ang aming sa pananampalataya at pagmamahal sa iyo. Dalangin po namin o Diyos ang bawat isa ay uh, patuloy mong gamitin sa paglilingkod. Patuloy mong gamitin sa pagpapalawak ng iyong karian. Tunay nga o Diyos na mahina kami, may pagkakataon na nadadala kami ng mga hamon sa buhay. Ngunit nawa, Panginoon, ang iyong banal na Espiritu ang siyang magbigay sa amin ng lakas at ng inspirasyon. At nawa o Diyos, ang katatagan na ito na nasa amin ay maibahagi namin sa mga kasambahay, kapitbahay, mga kaibigan, sa man sila naroon. Maging sa social media, sana'y kami ay uh, magtanim ng pag-asa, pakalat ng iyong salita at nawa Panginoon tulungan mo po kami Lord uh, ang mga kapatid namin na mayroong mga karamdaman aming tinataas sa iyo si Kuya Oka alam natin namin o Diyos bigyan mo siya ng uh, kalakasan at kung naman man ang mga sakit na kanyang naramdaman ikaw o Diyos magbigay sa kanya ng kagalingan Kihilingin namin o Diyos na samahan mo siya at uh, yakapin mo siya Panginoon at ipadama mo na ikaw ay palagi sa kanyang piling. Pinataas namin sa iyo si Harley. Nawa ay uh, atuloy ka sa kanya at ikaw magpagaling sa kanya Panginoon. Ipuin mo po siya o Diyos. At nawa, O Diyos, ang iyong uh, mga anghel ang siyang magbantay sa Kanya. Hinihiling po namin, Panginoon, iba pa, yung kalakasan ang sa Kanya. At uh, babaluti mo siya, O Diyos, ng iyong pagmamahal. Iingatan mo, O Diyos, ang bawat sambahayan ng aming mga kapatid dito sa Chosen. Baluti mo sila ng iyong pagmamahal, ng kagalingan. Ilalayo mo po kami sa mga pagsubok na hindi namin kaya, O oh Diyos. At uh, itataboy mo ang masamang espiritu at ganyan din ang uh, mga mapinsalang sakit sa aming mga katawan. Hinihiling po namin, O oh Diyos, na magpaglupay ka sa amin. At uh, nawa mapagpatuloy namin ang mga paglilingkod namin sa iyo at sa iyong bayan. O Diyos, aming nilalapit sa iyo ang lahat na nakikinig sa amin ngayon. Nawa O Diyos ay uh, pakinggan mo ang kanilang mga samu at daing. Meron silang mga panalangin sa iyo. At ikaw lamang O Diyos ang aming inaasahan. Nawa pakinggan mo ang kanilang samu at daing. Pakinggan mo ang kanilang mga panalangin sa iyo. At naniniwala kami O Diyos. Ikaw ang siyang tutugon sa lahat ng aming panalangin sapagkat minamahal mo kami sa kabila ng aming mga pagkukulang sa iyo. Tinataas namin o Diyos ang iyong iglesia. Nanawa o Diyos ay magtagumpay ka sa panahon ng pagsusubok na ito. Sa mga darating na araw, Panginoon, mayroon kami mga gawain upang itanyag ang iyong salita, upang itanyag ang iyong paghahari. Hinihiling namin, Panginoon, sama mo po kami, bantayan mo po kami, at naway magtagumpay ka sa pamagitan namin. Gawin mo kaming asin at liwanag ng balok. At saan mang kami magtungo, maging sa social media o Diyos, tulungan mo po kami. Gusto namin maging asin at liwanag ng iyong salita, ng iyong paghahari. Tulungan mo kami, Panginoon, sapagkat ito ang aming responsibilidad, ito ang aming role sa iyo at gusto naming tupdin ang mga ito, Panginoon. Pangiling namin na patuloy mong bigyan kami ng inspirasyon at kalakasan. Karunungan ng iyong salita upang kami magtagumpay sa misyon na iniatang mo sa bawat isa sa amin. Ito po ang aming kahilingan. Alang-alang kay Kristo Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Amen.